Tama naman kinaramid ko. Nay, apa awang magtanan? Lakay? Lakay? Sabahan din. Sabahan din ang John. Suna mo nagibos ka nag. Kay suna ka kanin ti. Lakay! Nangyaya pa na may gelatin. Ha? Mas. Ay, mas. Ngayon ma po. Oh. Hindi masyam. Nagnanamam. Wow. Dapat sabaw na. Una yan, nagimas pinagpangpang ng Drison. Ngayon kang kanon na. Una yan, nagimas na pinag-igop na sa bawal. Wow. Yummy. Ay, nagimas talaga timpla ni bagat ko na yan. Naala talaga di kahit ko nga timpla na. Nice. Suabe. Muna ito gawa na. Kas asin mo na joke. Andres, abisina ko, ilak pa ng aldaw. Anak mamait. Bukis sa bam, no tatay mong pay kumain baga. Dintod ko ato yun. Kanya mo. Alamat. Nayadam, amus pa lang ka. Nayadam mata. Gure ka tatay, lang ka tanong mo. Wow. Alamat, Andres. Wala jay. Ikot ka talaga. Lulado mamat sa baw na eh. Hindi masen. Yung may bagbag nga mabisin. Kasi sabang. Nag-alabit, dalawang kulak ka. Naibos mga dago saan. Ha? Ano mo kinapalta mo? May masak pa ron. Kunang kanyak amin nun. Tinidlan na kumamot, nagpasit pa lang gano'n, pala tinakang ko ni, kasi kamot tinakaado. Dapat mo pasit natin doon natin eh. Eh, kaysa mo yung paramit ko kani bakat ko ata, paborito. Si kamo nagibos. May mas gamin eh.
Dres, makininumap. Ibuso mo, pati tanong. Hindi pa tinigdaan. Kita ka man lang ano yun. Di masan natin pa ka ng Dres ay. Nakaraos ito pangungol daw ko ah. Sob. Bisiin ako na. Tama naman kinaramid ko. Nay, apewang matanan. Lakay? Lakay? Sabahan din. Sabahan din ang John. Suna mo nagibos ka nag. Kay suna ka kanin ki. Lakay? Nangyay pa na may gelatin. Hindi ka mo ah, baka hindi po sa bakal. Focus ti sabam, arjo nagtirep, itangal pusa. Makapabasol ka mo. May siya na tao di balay. Ha? Tamaga, may buridik mo, baka suna tinangala. Pabasulam di buridak mo, din tupay makapag na, makalok at tulaki di tirepan. Kumalay mo nga, imbaw na ni Manang na. Ado pa lang ang palusot mo, din pa lang aminan nga si katinagala. Woy, naminaw ka, siya tinangalan. Nga sa balay mo tinangan. Ata, kinagunggunam, inlibas upay lang ngamen, din pa lang papakada. Ay na, kasanay pakada kanyang bakit kinagimas na turog mo. Agar-aruyat pitakatay mo taptay. Oh, anang orte ka ng tatata, si tapay tinawanan. Ay na, nalaka lang ata bakit, di karamit ko light. No, kisti sa ram kide, garamit ka may maysa. Garamit may sa ako dyan mamugaramit ka sa tiyan.